kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Ano pong gagawin ninyo kung hindi nyo po trip ang inyong boss? Ang hirap po kasi sa boss namin. Wow. Alam mo kapag ganyan na nagrereklamo kayo sa boss, minsan tanong-tanongin din niyo sa sarili ninyo, 'di ba? Kung meron bang gusto mo rin ba ng boss? Correct. Because it takes two to tango. Oo, two-way yan ng isang relationship. So anyways, nakakainis po kasi yung mga pamalakad niya po ay hindi maayos. Tinagurian po naman pong leader, pero pasaway. Tinaguri ang leader, ano pinag-uusapan dito? Hindi ko alam sa kanya. Si boss ba o yung gobyerno? Ay! Nicole Ayala! Hindi. Bakit may sinasabi ka? Wala naman akong sinasabi. Tinatanong ko lang Okay. kung anong office to. Alright, para at least malinaw. Correct. Oo. Diba? Kasi baka sabihin ninyo, off-topic kami. Correct, correct. So sabi niya, basta, ang dami niya sinabi dito, ang dami niya reklamo. Tinaguri ang leader, pero siya mismo po ay hindi po namin masundan ang kanyang mga pamamalakad. Ano po ba dapat gawin? Palipat po ba ng department? Or ano po ba talaga? Thank you, God bless. Ayan. Alam mo, una sa Parang lahat, gulo siya. kaya nga, una sa lahat, hindi po madali magpalipat ng department porque hindi mo gusto yung boss Ayan, mo. tama. Hindi ito pwedeng para po tayong bata na kapag ka hindi po natin trip yung mga kasama natin, Correct. magpapalipat tayo ng ibang grupo or hindi na ako papasok, ganyan. Ayan. Kung gusto mo, okay lang din naman. Tama. Pero wala namang assurance na yung lilipatan mo, trip mo rin o trip mo ang boss doon. Correct. 'Di ba? Sa akin laging ganun parang walang perfectong boss, walang perfectong opisina. Kahit pag naghanap ka ng perfect, siguraduhin mo munang perfect ka din. Oo. Yan. Yung wala kang kapintasan ba? Ganon. Unang-una kung bakit naging boss yan. Oo, may dahilan. oo. May dahilan. Minsan lang di talaga natin masyado nakikita. Kasi siguro, una, hindi natin nakikita yung buong version niya Ang meron lang version niya na nakikita mo. Oo. Tsaka siguro may bias ka. Correct, Halimbawa, di ba meron kasi mga hindi mukha talagang boss? Yung bang, hindi, may ganun na talagang sadyang, wala, hindi naman sila Oo. talaga ma-outfit. Correct. Hindi sila ma-fit check, Oo. hindi sila ma-OOTD, ganyan. Wala lang talaga, may salaula ang Ayan. itsura, ganyan. Para bang, boss ba yan? Ganun yung itsura. Pero Oo. kasi, that's just one part of that person. Tama. Hindi mo nakikita yung Ayan. kabuuan. Actually, yung kung bakit ina-assign yung tao na boss, hindi dahil sa makisig siya, Hindi, maganda siya, hindi. dahil sa utak niya. Meron niyang utak na wala yung kayo, Oo. 'di ba? Kaya ako naniniwala ako na every time we point fingers, halimbawa tayo ay nagtuturo, gawin po natin lahat 'to. Magturo ka, Diego. Ayan. Ikaw, Oh, ikaw yan, yan. Turo. yan. Tingnan mo, pansinin mo, yung tatlong daliri Oo, ay pabalik nakatuturo pabalik sa'yo. 'Di ba? Gawin niyo po. Kayong Oo. mga nasa Jeep, Ayan. FX, Oo, FX, kayo ano nasa ba? YouTube dyan Kayo, ngayon, dahil nasa live tayo sa YouTube, YouTube. 'di ba? O tumuro ka ng Oo. ibang tao. Kahit dalawang daliri pa yung nakaturo, Oo. meron tatlong daliri pabalik sa'yo. pabalik sa'yo. Ikaw yung tinuturo. Correct. Kasi
back to you. Di ba? Ako hindi ko naman kinakampihan lahat ng boss. Kasi, pero ang masasabi ko ay hindi po talaga sila perfect. At mas mahirap din yung ginagawa nila. Correct. So yung, depende naman. Hindi mo naman kasi napaka-generic kasi napaka-general ng mga statements mo na itinuringang boss pero ganito. Wala kang actual na mga sinabi. Walang specific kung halimbawa sinabi mo na turingang boss pero siya yung kauna-unahang late. Yan. O yan, yung mga ganon, specific yan. O kaya, naturingang boss, pero siya yung hindi sumusunod sa company policy. Correct. Yan, yung mga ganon. Kapag ka mga ganon, masasabi kong, oo nga naman, bakit? Sablay nga. Meron talagang sablay. Pero kung halimbawa mga general o generic statements lamang, tas walang actual na. Mahirap magbigay ng opinion Correct. Mahirap talaga. At saka, siguro iba-iba lang kasi talaga ng iba-iba lang talaga ng kind of boss. May mga boss na natandaan ko dati nung pumasok ako dito pinasok ko tong larangan na tong pagmamanager na to. Hindi ko masyadong gusto to nung una hindi ko makakalimutan, may pagkumpara yan sa akin na parang dapat ganito ka, dapat memo ka here, there, and everywhere. Nung time na yun, hindi ko pa alam ang aking number one strength, which is harmony. Diba? Hindi man halata sa itsura. Ang weird mo, Nicole, yan. Tapos may competition. Correct, diba? Hindi man halata sa itsura, pero ang number one strength ko is harmony. Ang isang tao na merong harmony, yan yung mga taong ayaw ng conflict. Yan yung mga taong very motherly. Yan. Kaya kung mapapansin nyo si Nicole, halimbawa, yung may mga issue about religion, about LGBTQ. Correct. Iwas ako dyan. Ayan, kasi ayoko ng harmony. Kasi gusto ko ng harmony. Yan. Maski naman nung nababash ako ng bonggang-bongga in the past, 'di ba? Dahil sa mga whatever issues, 'di ba? Nagsalita ba Kay? Hindi. Yan. Kasi meron akong harmony. And that's my number one strength, 'di ba? So kaya kahit sinabihan ako dati na dapat ganito ka ganon, trinay ko nung una, tas hindi ko siya napanindigan. Kasi hindi ako yun. Hindi mo natural diba? hindi natural sa akin yung yung magbibigay ng maraming memo. Hindi. Ang sa akin is bibigyan muna kita ng maraming pagkakataon. Hindi naman marami, ng mga pagkakataon para magbago, bago ko sabihin sa sarili ko na, so parang sukdulan hangganan na. Sinasabi ganon. na maging tiger ka. Maging tiger. Bunny ka. Excuse me, Playboy Bunny. Yung bundot sa harap. Playboy Bunny ako. Tsaka ako, kitten. Chares. Hindi lang talaga halata. Diba? I mean, hindi kasi ako yung, pag tinignan mo, hindi ako mukhang mabait. Diba? Pero 'di ba sabi nga ng iba, mabait ka pala. 'Di ba? That's because of your competition. Kasi nga mukha akong bida-bida, 'di ba? Ang tao kasing bida-bida, mahilig po siyang ang tao may competition ay mahilig po na magsuot ng mga loud colors. In short, parang hindi nagpapatalo. Hindi papakabog, ganun. Kasi may ganun talaga ako. Pero ang ginagamit ko talaga mostly pagdating sa leadership is harmony. Kasi bakit naman, 'di ba? Bakit tayo mabubuhay sa mundong puro away? Kung pwede naman tayo mag-move forward, 'di ba? Kasi may mga ibang, 'di ba minsan sinasabi nila, totoo daw to, na it's better to be kind than right. Minsan may ganun Totoo. na minsan yung kabaitan pala yung mas magtuturo sa ibang tao versus yung ipinilit mo kung ano yung tama. May ganun. I mean, hindi sa lahat ng oras That's biblical din na may binabanggit sa Bible na kung ipipilit mo yung right mo o karapatan mo pero hindi naman beneficial doon sa tao. Correct. Anong purpose? Tama. Ibig sabihin to boost your ego, your pride. Hindi nga nakakatulong Hindi. Kahit karapatan mo pa. Correct ka. That's basically the message of the cross, lay down your rights. Yes, diba? ganon. So, very pala ako, biblical ang kind of leadership. Hindi lang halata. Unahin mo yung ibabago yung sarili mo. Yung mga ganon. So, there are different kinds. But it doesn't make another boss a bad person. Kung halimbawa, ang paraan naman niya, very disciplined. Yes, oo. 'Di ba? Sumunod ka sa ganito. Ito dapat. Parang diba? alam ba, si Broski, arranger siya. So, dapat naka-arrange nakalatag lahat. Correct. So, yung mga pag ganon. hindi ka sinunod,
bothered siya. Oo, totoo yan. Oh. Alam, doon sa mga hindi nakaka-relate, ang pinag-uusapan po namin ay yung mga strengths ng bawat isa. Yan, At ang strengths na ito ay nalalaman lang po kapag ka ikaw ay nag-take nung examination na Clifton Strengths Yan. Assessment. Ayan. At may explain ng maigi kung merong strengths Coach Nicole Yala! Katulad kanina, si Broski, dun sa GC namin na with the PAs, lumabas na naman yung pagiging arranger niya. Kasi tinuturo niya dun sa PA, dun sa calendar, na dapat yung calendar natin of activities, yung calendar natin ng mga campaign, kapag ka may mga changes, ganito dapat. Parang ganon. So, natural sa kanya yon yung ganon. So, ang punto lang namin, bakit namin to sinasabi, is that, ang bawat boss kasi, may mga kanya-kanyang silang strength. Siguro, kung ikaw, kabisyo, na nagreklamo, baka lang hindi kayo match or meron kang ibang gustong kind of leadership na hindi talaga swak sa'yo. Hindi naman pwede kasi talagang swak sa lahat. Alam ko na, sabihin mo dun sa boss, narinig ko sa tambalan. Ayan! Tingin ko kinakailangan natin kumuha. Ng team natin. Yan! Kasi boss, may blind spot pala. Correct! Baka yung strength mo, boss, blind spot. Kaya ito nakikita Ayan, namin. pwede. Kaya, PM na. Inquire na, di ba? Hindi, kasi imaginein mo kung mas naiintindihan mo. Coach, paki-explain, Coach Nicole Yala, yung blind spot. Yung blind spot, for example, ng harmony. Oo. O, di ba? Kunyari, strength. Ang harmony is a good strength, Yes, di ba? oo. Ang blind spot dyan is, nag-a-avoid na ng mga difficult na usapan. Oo. Kung may mga usapan na kailangan malalim, na magkakaroon ng posibleng pag-aaway, iwas. O di ba? Ang friction po o yung pag-aaway, minsan yan din yung nagpapatibay sa kahit anong klaseng relasyon, di ba? Kapag tingnan mo, pag naaway ka na ng friend mo o kaya ng jowa mo, hindi ba't yung relasyon ninyo mas tumitibay? Yeah, tama. So may blind spot yun. Hindi ka pwedeng laging bait-bait lang. O, di At ba? sa ngayon, yan lang po muna kasi baka magalit ang manager ni Correct. Nicole Yala na si Diego Bandido. binigay niya na lahat. Oo. Dapat po, mag-ano po kayo? Mag-enroll. Yan. Enroll na. Di ba? O basta, dun sa kabisyo natin na nag-PM about the boss, baka naman ang nakikita mo lang din ay puro yung kahinaan niya. Meron din yung mga strengths na sadya mo lang talagang ayaw tingnan kasi mas nag-focus ka dun sa kahinaan. Correct. Di ba? Focus ka dun sa kalakasan. Huwag dun sa kahinaan. Huwag kang nega. So again, doon ka na lang, tingnan mo na lang sa perspective na Nilagay siya yan. Oo, dyan. for a reason. Wala namang siraulo na may-ari ng kumpanya, maglalagay ka dyan ng... As a government. Oh, ha? Ha? So, Nicole Yala. Hindi! ang 12:39 na. Ibig sabihin, it's time to go. Ang sakit sa ulo. Ayan, so, kailangan natin mag-adjust. Yan. Yun lang din. Saan? Sa, Bilang sa- Pilipino, yan, bilang sa gobyerno. office mate. Hindi, ang pinag-uusapan natin yung Sa office. boss. Oo. Okay. Anong sinasabi mong gobyerno? Quiet! Ito pa rin po, tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego At Bandido. ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!